Or tawagin natin sila Kim Nemenzo and Mariko Ledesma. Si Mariko muna. Ay, natin siya. Si Mariko muna. Nakaagaw ng Seat of Power kay Marian Osabe. Mariko the Power. Ganun na siya ngayon. Yes. Hi, ma'am. Hello Mariko. Po, madlang people. Oo nga. Ay. Mariko. Hello po. Galit? Mariko. Kasi ano eh. Ano na, Mariko? Ano eh. Mariko, Mariko. Sobrang aliw na aliw. Kasi nun, di ba nakaraan interview namin ikaw, talagang buo sa loob mo na talagang i-challenge mo yung sarili mo at si Marian yung pipiliin mo. At pinanindigan mo yun kahapon. Correct. Hindi ka nagbago ng isip. Hindi ka tulad ni Nanay Girlie na biglang Kim nung time na nag-challenge siya, pero ikaw tinuloy mo, nag-Marian ka kahapon. Kasi kumbaga parang sabi ko nga, challenge ko talaga yung sarili ko. Kung uuwi man din siguro ako, dun na ako sa alam kong lumaban ako. Yes. Tama! At least wala ng what if, no? Oh. No regrets. Talaga no regrets. Naagaw niya yung Seat of Power, di ba? Unexpected. Sobra. Until now, hindi siya nagsasunk in sa utak ko. Wala pa rin. Wala. Kasi tuloy-tuloy na walang nag-challenge kay Marian. Kasi para expected ng lahat na, ay hindi, baka kasi matalo tayo sa textbooks. Oo, ganun. Parang automatic pag si Marian kinalaban mo, kahit galingan mo, baka matalo sa ganito. Or ang daming iniisip, diba? Pero hindi ka nagpatalo dun sa mga takot na yun. Actually, yung nandun na ako sa moment na yun, yung kumakanta siya, sabi ko, anak ng... Anak ka ng tatay mo. Anak ka ng tatay mo. Tama ba yung naging decision ko? May ganun kang thought. Andar sa utak ko, sabi ko, mali ata ako. Pero nandito na ako, panindigan na. Tama. Laban akong laban. Lalo na't may pinaglalaban ako. Tama. Oh, yes. Which is sobrang nag-reflect sa performance mo kahapon. Na lumaban ka at nag-enjoy ka lang habang nag-perform. Yes po. Yun ang importante kasi i-enjoy mo lang yung moment mo. Oo. Habang lumalaban, di ba? At saka maganda kasi yung ganong mindset eh. Yung mahahamunin mo na yung pinaka-alam mong mahigpit na kalaban. Kasi maniniwala ka na lang talaga na pag para sa'yo. Ang importante, inilaban mo ng todo, di ba? At yun yung nangyari. Tama. Pero Mariko, eto kasi maingay ating mga onliners. Yes. Nababasa mo na ba ang kanilang mga komento? Meron ka ayaw mong basahin o may komento ka kung nabasa mo man? Nagbasa talaga. Sinadya akong basahin. Kasi kumbaga, alam naman natin na lahat tayo is entitled to our own opinion. Totoo yun. Filipinos are opinionated. Sobra. So, ready ako sa mga ganong, ready ako sa mga ganong ano. Kaya, after kong magbasa, inanalyze ko, pinanood ko yung laban. Sabi ko, tama ba yung ginawa ko? May ganun talaga until na may question ako sa sarili ko. Do I deserve this? May ganun ako. Pero sabi ko nga is, kung tama nga yung sinabi kanina, kung talagang para sa'yo, para sa'yo. Kung oras mo. Walang pwedeng tumibag sa'yo. Totoo yun. At nangyari yun kahapon. Yes po. At saka kahapon sinasabi ko sa'yo, nagkikwentuhan kami dito, mahirap kumanta ng fast song sa Tawag ng Tanghalan. Sobra. Yun talaga yung strategy ko kasi when it comes to TNT, tumatatak talaga yung mga birit. Tama. Kaya ang sabi ko sa sarili ko, hindi ko kayang tapatan yung mga ginagawa nila. So tatapatan ko sila sa paraang alam kong kaya kong baliin yung ginagawa nila. So yung strength mo. Yung mag-stand out ka talaga. Yes, sobrang balimbali dahil ang layo ng I Run to You at saka Satisfaction. Magkalayo. Hindi siya contest piece. Yun. Kanga. Pero nakuha mo yung loob ng mga jurados at lahat sila ay nag-standing ovation sa'yo. Anong naramdaman mo? Nangilabot ako. Nangilabot talaga ako. Umiiyak talaga ako. Sabi ko, first time in my life, especially sa Filipino na talagang ang orado natin, alam natin, napaka-caliber lahat yan. Iba-iba kung tumingin, hindi kagaya sa ang mga foreigner kasi napakadaling madaling i-please. Ang Filipino kasi talagang detail by detail. So, critical. Kaya nung napatayo ko sila, sabi ko sa sarili ko, singer nga ako. Evendicate ka kahapon. Singer nga ako. Oh, bakit naman po naisip nila, hindi po ba kayo singer? Bakit po nagkakaroon ng ganung thought? May doubt kasi ako sa sarili ko eh. Kumbaga, lahat kasi sila naririnig ko, wow, high registered. Lahat ganun. Power. Eh ako yung panlaban ko, kabaligtaran. Puro low ako. So, doon ako nagda-doubt. Parang may kaya bang lumaban ng ang low sa high? Which I think, yes. Kasi kahapon nag-comment si Horado K. Brosas eh, di ba? Na sobrang na-appreciate niya yung mga low registry mo kahapon. Which I think totoo din na pwede. Pero ito yung chance mo, pasalamatan, just in case din mamaya na ikaw din ang i-challenge. Humingi ka na ng suporta doon sa mga susupport sa'yo through text and online votes. Ayan. So, nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumuporta sa akin kahapon. Sa mga naniwala, Naiteri, sa Scope, sa pwede magbanggit ng ano. Tumaya, Clowns and Zirco and Library Family, maraming salamat po sa mga tumutulong sa akin magpaganda. Ayan. Wala po akong jowa. Okay. So, kung umaasa po kayo, I'm single but still not available. Charot! Go for, sir! Charot lang po. And of course, to my community. Ayan. Yan. Love ko kayong lahat. Thank you so much, Mariko. Thank you. Maraming salamat po. Pero ito, basahin muna natin ang komento ng ating madlang onliners from YouTube. Sabi ni Purple Velvet, Mariko deserves to win and we have to respect that. Yun naman. She good. In fairness naman sa bawat bad comments na nakikita mo sa online, ay marami ding good comments. May katumbas sa good comments. Eto naman, sabi ni, ano yan, Juggernaut 3G, from YouTube, weather lang yan. Totoo naman. Ika nga ni Kuya Kim. Kasi once na nasa competition ka kasi, hindi porket gusto mo, eh yun na yung mananalo. Kailangan sundin pa rin natin kung ano yung naging desisyon ng mga hurado. Correct. Diba? Okay, galing naman kay King J. M. Puerto. I love you, Mariko. I love you too. Ayan, may jowa ka na. Pero ito, para makompleto na ang ating nasa Seat of Power, tawagin na natin si Kim Nemenzo. Yes! Hi, Kim! Ito. Hi! Nakapahinga ito ng isang araw ka. Oo nga. Si Kim na may pabukas ang likod. Natakpan ko ako eh kasi nahahanginan. Isa, pabukas sa harap. Pero Kim... Sumisilip ka ha? Ay! Jimboy boy. Kasi nagkausap namin. Masimple ka, Jimboy, ha? Dahil si Mariko, magpapaliwanag. Okay na yun. Nagkasama na kami sa event. Oo, nagkasama na kami yan. Kaya medyo... Sa ibig sabihin, may past kayong dalawa? May past kami sa panaginip. Gusto ko yung manginig. Pero sobrang saya niya kasama, sobra. Mukha naman. Oo. Eto na, si Kim. Kamusayin naman natin. Hi, Kim. Hello po. Thank you. O, eto na. Hindi ka masabi. Yun agad, happy ka. Pero alam mo, ang dami kong nababasa sa mga social media sites na tinatawag ka nilang Adele. Ha? Oo. Ang dami ko nababasa. Kamukha doon niya si Adele. Pati pag nakanta siya kasi may puso, tinatawag siyang Adele. Para siyang Adele kumanta. Ganun. Nakakatuwa. Nakapahinga ka ba, Kim? Nakatulog po ako ng matiwasay kagabi. So, ngayon, handang-handa ako, laban na laban, gano'n. Oo. Pero Kim, first time mong nagstay sa iyong Seat of Power kahapon. Kamusta yung nanonood ka sa dalawang nagre-resbakan? Akala ko hindi na ako maapektuhan. Pero sobrang kabado din ako para sa kanila. Kasi nung nag-perform si Ate Mariko, tsaka si Marian, hindi ko alam kung anong mangyayari. Yun yung time na nag-doubt ako, hala, baka mamaya gayahin ng iba na talagang eto na yung last performance ko, gagalingan ko na kung ito man talaga yun. Tapos biglang maaagawan kami ng Seat of Power. So ako, parang na-inspire din ako sa nangyari dun kay Marian and kay Ate Mariko na, kumbaga, hindi dapat ako makampante. Oo. Yun. Parang sinampulan ka kahapon, uy, pwede mangyari to ah. Parang inuntog ako sa, ano, sa pader na, uy, gumising parang ka. Parang ginising ka talaga yun. No? Lahat talaga pwede mangyari. Yes, kasi lahat po talaga magagaling. O kasi sa kayo kay Marian, hindi natin na-expect na biglaan makukuha ni Mariko yung spot kahapon. Correct. At saka sa mga competition, may mga tinatawag talagang dark horse. Yes. Yung akala mo, tayo tahimik. May itim na kabayo. Oo, at saka may white, may brown, pink, gano'n. Ikaw ano ka ba? Ako kasi yellow. Akala ko rainbow. Ay, charot. Ayun, yan tinatawag ko. Kasi diba sa competition minsan, alam mo na kung sino yung mga matitinding maglalaban, whether it's singing, dancing, di ba? Alam mo na, ito malakas to, malakas to. Pero hindi mo inaasahan minsan kung sino yung mahina. Sila yung pak na ngaagaw ng trono, di ba? Umaagaw ng titulo, di ba? Ang titulo ng lupa. Expected. Parang may hugot yan. Pero Kim, ito rin yung chance mo para humingi ng suporta. Just in case ikaw yung i-challenge mamaya. Madlang people, nananawagan po ako sa... Sige lang, manawagan ka. Sana po patuloy niyo pa rin po akong suportahan sa pag-defend ng Seat of Power ngayong araw. Kung ako man po yung mapipili, pinapangako ko po ang isang performance na bigay, 120% po para po. Hindi naman po masayang yung suporta niyo sa akin. Maraming salamat po. Oo. Pero eto sa mga remaining Ultimate Resbakers, sino ba ang gusto nyong makalaban? Ang hirap mag-name drop. Ang hirap mag-name drop kasi. Possible. Kaya magbigay. Yung gusto nyo. Pwedeng gusto nyo dahil madali. Gusto nyo dahil challenging. Gusto nyo dahil pantay kayo. O, threat na lang. Dalawa na threat. Na feeling na threat sa inyo. Daw. Top 2 threats. Top 2 na threat. Okay. Isa, syempre, kasama ko sa community. Si Dior. Si Dior. Dior. And... isa pa sa mga, itong batang to si... Bata. Jermaine. Okay, si Kim. Sa akin si Ferlyn. Si Ferlyn Suela. Sobrang, ang ganda ng boses nun. So, nakakatakot siyang kalaban. Kasi magkaiba kami ng ano. Siguro din si Jermaine din. Jermaine. Solid siya eh. Solid talaga si Jermaine. Pero alam nyo yung ginawa kahapon ni Marian at saka nito ni Mariko, parang nag-set ng bagong bar eh, no? Na parang lahat gustong laban na laban yung competition ngayon. Kaya medyo ang gandang i-expect ko ano ba yung mangyayari sa labanan mamaya. Tsaka feeling ko sa mga resbackers na hindi pa sumasalang, nagkaroon sila ng hope na, ay, kaya pala. Kaya. Pwede palang mangyari. Thank you so much, Mariko. Thank you so much. Hi, kapamilya. Thanks for watching. For its Showtime Online Universe videos, just click the I button and don't forget to subscribe. But the people, let's rock. Here we go.